Good afternoon mga sano, mga kapaisano ko dyan. So ngayon, uumpisahan ko na yung video ko na vlog ko na magluluto ako somewhere or outdoor cooking with Junior AG. So wag niyong kalimutang mag-subscribe please. Tapos more views sa mga incoming vlog ko para maganahan tayong mag-upload pa ng mga videos na magluluto tayo sa somewhere on the road. Tsaka hindi lang yan, kung anong mga magagandang pangyayari na pwede nating i-video. So ngayon, papunta kami ng Cordoba. Doon kami mamimili ng maluluto ko. Yung Cordoba is katabi lang ng Lapu-Lapu City yan. It's a different town. So a different municipality. So papunta kami doon mga paisano. So, stay tuned. So mga sano, nandito na tayo sa location sa kung saan tayo magluluto ng adobong squid. So lilinisan ko muna yung squid. Ayan. So yun. Kasama yung ano niya, sangkap. Okay. Ready to cook the squid? Yeah. So I want to We're see. cooking here, babe. So guys, hihiwain na natin yung squid natin. Ito yung unang outdoor cooking namin. So your hands. So there. Bye. Tapos itong onions. So yung basura natin, mga sano, dapat nasa tamang lalagyan. What is next? Ayan. Iwain lang natin. I don't know what's that. You don't know what is this? Yeah. You don't know what is this, huh? Papa, why you're chopping first? Of course, we need to chop the onions, garlic. First, before we can cook it? Yes. This is so yummy. Yeah. What? Two of you, are you gonna eat it? Yes. Okay. So, himayin natin tong garlic. Para sa ating gisa. Pag-isa ng mga sangkap.
Chop na tayo ng garlic. Mom, buko. Next ay luya. Mag-chop din tayo ng luya. Why you're not cooking it yet? So ayan. Saka maya-maya na to, maya na natin isasabay itong green pepper. Ayan. So ayan. So bawasan na natin ang tubig. So ready na mag-aapoy na tayo. Ready to cook? Start cooking, babe. Yeah, I'm so Sa ating excited. auto cooking. Ayan. Yummy. So may hangin. It's hot. Are we gonna be excited? Yeah, a little bit. A little bit exciting. So tanggalin natin itong plastic. I think I'm ready to eat. So guys, medyo mahangin dito. Kaya atras, excuse. Atras tayo para hindi mano yung apoy. Ayan. But why there's a pepper? So ayan. Handa lang natin yung mga kakailanganin. So stay tuned. Repose mo. I want to see. Do you have a So chair? guys, ready na tayo. So magpapaapoy na tayo. So guys, magpapainit na tayo ng ano natin, kawali, yung pan. So iwain na lang natin tong kalamansi. Yan yung tatlong kalamansi natin, pampaasim. Buseng, makuha na buseng. Bakase? Danggit. So, meron silang mga fishing doon, guys. Mga sano. So ayan, mainit na. So ilalagay na tayo ng mantika. Isa. So there you go. Pasok na, siguraduhin. Tapos ng maayos. Dapat guys, maayos tayo sa ano, sa basura. Para hindi tayo masita. Guys, kunting init pa para makagisa na tayo ng ating so ayan guys, kitang kita na siya. Ayan. So ayan guys, mainit na. So sabay-sabay na lang nating i-saute yung mga sangkap. Ayan, siluya, sama na yung bawang. Ayan guys, mga sano. Ayan na. It's raining. It's
sizzle, babe. It's sizzling. Ayan, natuloy din. Huwag kalimutan mag-subscribe sa channel natin. Ayan. Mabango na siya. Tingnan nyo guys. Wow. Lalagay na natin yung ating 4 na pirasong squid. So, yan. Tubig. Sige. Hindi pa na-play. So ayan guys. So yung first outdoor cooking namin. Marami pang susunod. Ang importante, pag mag-outdoor cooking kayo, kumpleto yung dala nyo. So yung wala siyang ano no, takip. No? So ayan guys. Tapos lalagyan natin ng suka para may kunting asim. Yan. Huwag natin masyadong damihan kasi mayroon naman tayong lemon. Stir lang natin. Saka guys, kunting toyo. Madali lang naman gawin to. Ang kaibahan lang, nandito tayo sa outdoor. Pakita nga natin yung view. Pakita nga natin yung view dito sa Cordova. De, tanyo. So yun yung view. Ito yung kaibahan sa ating pagluluto ng adobong pusit. Okay. Guys. At syempre, hindi magkukumpleto yan kung walang seasoning. Magic sarap. Yeah, it's black because it's sweet. Yan. Ayun. So guys, tuloy-tuloy lang yung magluto. So hindi naman to kailangan tagalan eh. Kasi yung pusit, pag tinatagalan yung sa luto, kukunat. So yung tama lang. Tapos lagay na natin yung the pepper. No, it's green pepper. Oh, is that spicy? Huwag nating hiwain guys kasi may kakain na minor. So, no, it's not spicy babe. Saka yung lemon. Lagay na tayo ng lemon. Ew. Ayan. If your hands are dirty? No, my hands is clean. Because when you're cooking, dapat may lagi kayong may baong tubig. Panghugas. Kahit nandito tayo sa labas. Ayan. Nako, bango. Okay, lapit nga yung camera. Dito. Yun. Ayan guys. Good. Spicy. No customer today. Try nga mana.
So ito guys, kumukulo na. Malapit na siyang maluto. Tikman natin. Hindi ko pa nilalagyan ng asin kasi alam mo naman yung squid, medyo may kaalatan yan. See, konti-konti na lang yung kulang. Konti na lang yung kulang guys. Lagay tayo ng konting asin. Napaka-simple lang dito guys. Ang nagkaibahan lang, andito tayo sa outdoor. Kaya nga, outdoor cooking. So marami pa tayong parating na mga video guys, kaya mag-subscribe kayo sa channel ko. So yan, tunti na natin iligpit itong mga ginamit natin para mamaya. Look guys, so good. Yan. So guys, luto na to. So patayin natin tong ilaw para save, yung apoy para safety. Ayun. Stick man natin. Adobong pusit. Simple lang guys, outdoor lang to. Kamay yung lambot. Are you eating it? Yes. How can it taste like? How can it taste like? Outdoor cooking, adobong pusit. Dito sa Municipality of Cordoba. Yan, ito yung mga daungan ng mga fishing boat, yung mga lahat na malalaki at maliliit na fishing boat. Yan yung mga nila-trap ng danggit. Saka natin naisipan dito na magluto kasi kadalasan dito kami nagja-jogging. So bali ito yung outdoor namin. Kaso ginagawa pa yung ibang road, so wala mo nang nagja-jogging ngayon, saka makulimlim. So guys, thank you for watching sa aking outdoor cooking, adobong pusit. Thank you.